Goodbye, P. Malakas ka pala, ah. Wow. Sama ba yan? Sa estilo naman ito. Wow, yun. Kita mo to? Ano yan? Bakit dalawa ulo mo ka? Aliman, visit. Kamusta yung mga beshi? Ako nga pala si Paolo. At ngayon dada natin mga memes ngayong linggo dahil puro chismis. At agad simulan galing kay King Lee. Hindi magiging totoo yun kasi hindi naman siya para sa'yo. Kasi halata naman sis. Wow, Rihanna, wait lang sis. Tinan mo. Oh. Pag siya mag-reply sa'yo, wala siyang effort, paano pa kayo magiging kayo yan? Akala ko ba don't settle for the less? Hindi na nagsisettle sa less. Ano yan? Wala pa! Wala po na ako, malaki na! Ba't ka ganyan? Sinasabi na kanya katotohanan sa mukha mo. Ayaw mo pa. Ano ba yan, beshi? Rihanna bago sila magkakilala ni Chris Brown. Tunod. Hindi siya men, women. Galing kay Earl. Di ba trans siya? Men only have 4 moods. Blur. Lungkot si Beshi. Tumbling. Patumblingin niya yan. Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi Nagsisi siya sa CCTV. Tunod. Galing kay Alric. I'm gonna try for the first time. Hey! May Occidental. Alone at the edge of a universe, humming a tune. Bigati. Dreaming we were snow. Ba't ang dami mong gravy dyan ah? Ang sarap-sarap pa naman nung ano yan. Ang tawag sa ganun. A siren sound. Yung mantika na tumutulo dyan. Kapit lang, pwede pa yan. Parang kung nasa beach, di ba? Ito yung version natin. Ano to? And only Tito mong hindi ayaw paawat. Habang may pulutan, may inuman. Bigat. Tunod, 5 nights na ako nagsisi. Sa jumpscare ko ba na hindi kanya gusto? Huwag ka na magulat. Meron trailer yan. Napanood yun na ba? Tunod, time traveler. Moves to chair that time. Hello. 5 fights at Freddy's yan. Pero isa lang lagi yung nangaaway. Galing kay John. Hindi ka mapupunta sa iba, naiintindihan mo ako. Akin ka lang! Sweet mo naman. Tutukan mo na ako ng baril mo. Tunod. Galing kay Jefferson. Yung nagpa-kiss ka LDR mo pero kinis mo talaga. Yari at tanggal-angas mo, boy. Noong una kala ko dumudura. Uli ka, boy. Uli ka. Nakomsatan ka na. Kailang makomsatan na ba nagchat-chat sa iba? Tunod. Galing kay MG. lumaw! Lumaw? Di naman lang Jelly Ace. Katahimikan. nais kong magpakala. Iba na siyang kachat sa Discord. Nakatingin sa Kung kanina sobrang daming tubig, ito sobrang daming apoy. isa. Yun si Beshi. Ba't malungkot ang Hindi beshi ko? pa tumatumbling. Kasi malungkot ang On the lola way to mo. my Beshi. Tulog no. Na natulog bata. Very good. Gusto ko na ganun supportive na magulang. Ganun klase supportive na magulang kailangan ko. Diba? Mas supportive pa siya sa manok niya. Ayaw na maging manok. Parang tinola na yun bago pa naging manok eh. Galing kay Jed. Hoy, baliw kayo, pinayak niyo na naman si Sasa. Sumbong ko kayo sa nanay niya na. Nyari Usasog dyan. ka na umiyak. La. Bugwit na pati utak na bugwit na din. Okay ka lang. Hindi po. Ratatouille. Alright. Keep distant. What if meron siya iba? Wag! Iba mag-out. Bangga mo na. Banggay mo na lahat. Banggay mo na yung boyfriend friend niya. Banggay mo na sa kalsada yan. Sunod. Ano sa Sama ano ba naman yan? ito, sa estilo naman ito. Oo, Naman yun. namin ito nung may tawag. Oh my God. Okay, alam ko na ba't nawalan siya ng ngipin. Uy, tulungan ka naman! Wala na. Wala. Bad trip yung cut. Yung camera one. Wow. Ganda nito ah.
Okay na natin ang bagong bibidyo. Pag ginagawa mo. Yun yung girl best friend niya, nakapalipat na sa kanya. Ito yung original. Sawa sa kisame. Ikaw, sawa ka na ba sa kiss niya? Bumulaga sa isang bahay. Pangtanod na si Alan Panganiban. At tanod Ini-interview ko na siya siya. nang bigla siyang nilingkis nang nahuli nilang sawa. naman ito, sa estilo naman ito. Yung estilo yung yung girl best friend mo. Hop! Akin ka lang. Akin ka lang. Nasa rin yung capsule ko. So may nagsakay. Hindi naman nasaktan si Panganiban. Alam mo, hindi siya nasaktan, pero nasaktan siya na wala mo lang tumulong sa kanya. Di porket strong independent woman yan, hindi niya kailangan ng tulong. Nakupal ba kaibigan niya, hinayaan lang. Para hina ako maas. Hindi naman, buti wala yung sa tumawa ka, talo ka, hayop. Hindi na malungkot yung beshi na to kasi merong yumayakap sa kanya. Pag kailangan, huwag mo papanoorin to. Ba't malungkot ang beshi ko? Ah! Ikaw, direct hit. Hindi siya malungkot, may bukol na yung beshi mo. Ba't may bukol yung beshi ko? Galing kay Selos ang paborito kong ulam. Silos ka, omshim nida. Kala ko kinakain niya yung minion. Ganito rin pag kino-comfort ka nung less than 5 feet na kaibigan mo. Galing kay minsan masakit na talaga. Pakiusap. Huwag kailangan, ano ba itong mga mixed signals na to? Tuloy mo, kailangan para sigurado tayo. Ayoko pa makita sa CCTV pa yung tunay na dahilan. Sabihin mo na pag ayaw mo, please don't. Be in love with someone else. Kumpletoy mo. Babatain ko yan. Kumpletoy mo. Be in love with someone else. Ang bigat sa pakiramdam. Tunad. Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang Out of lola mo. bounds. Oh! The counter. Talaga The ba? counter beshi ata. Dito yung nga yan, ibibidyo ko. Ano? Pasa pa. Ganito rin yung mga Sanshiro para ga-atakihan sila sa Pokemon. Gulungan mo na ng gulungan. Gumante ang beshi ko. At least, di ba, huwag na kayo magsuntukan, magtamblingan na lang kayo. Unang mabalian ng spinal cord. Panalo, pakiusap. Bawal. Ano ang bawal? Mas mahaba pa sa pasensya ko tong pangalan mo. Palibasa kasi alam mo kung paano ko kukunin. Isang ngiti, isang tawa, wala, umiikot na ulit yung mundo ko. Matalino akong tao pero pagdating sa'yo, ewan ko, natatanga ako. Mabusan ako ng pasensya sa pangalan mo. Sunod! Galing kay Loop-Sided. Silus makes you stronger, Alden Richard. Kasing bigat ng ano niyan. Yan, Martillo niya. Lahat may kapalit. Kabigat ng pakiramdam. Bumibigat din ng feelings mo sa kanya. Ayoko na, leche. Sunod, biktima ng mixed signals o nag-a-assume. Kawawa ka naman, boy. First time ko sasakay train. Mahalin mo na ako kahit isang gabi lang. Adultery. Kailangan mo muna magka-girlfriend bago ka mag-adultery, okay? Mga hindi nakakalam ng joke, yan ay adulting. Lad, ayan. Mga nag-a-adulting na kayo, yan. Puro Gmail, Yahoo Mail. Magamit mo pala na Yahoo Mail, Zoom. Ano iba dyan? Ayun, sa mga bangko, kasi puro mga gastusin, puro mga responsibilidad. Sana yung grind mo sa Candy Crush, pwede mong pwede mo i-convert to cash. Sunod, igati, Nova ko sa'yo. Nova ko sa'yo? Nova ko sa'yo. No. Kasi malungkot ang lola mo. Nova ako sa'yo, okay? Ako nga naman. Sorry malaman Sino ba nagsasabing mahal yan, ha? Mura yan. Mapapamura ako pag di mo yan sinagot. Sunod. Ito yung original. Aun sa eleksyon na gibaha. Gibaha? Ha, muna na Oh, Bigyan mo ng Mang Tomas yan. Para magalit sila. Aun sa na Baha, anong lugar dire? Pwede pa yan. Pwede pa yan. Dapat di dumidikit sa baha. Ngayon may ginabang. Oy, meron ka ng bote, oy. Pwede mo yan, laki na. Shot! So, kung sumat pagkakuha ng balat, shot. Kita mo to? Ano yan? Magiging ganito yung pagkinismak, ha? Okay. Anurin ka na ng baha dyan. Paanurin ng baha to. Sunod. Paalam. Ito pala yung mga namamaalam kanina. Para kay Carlo pala yun Inibigyan lang siya ng signal, di ba? Mayroon pag puro tayong mixed signals Paalam, Carlo. Di kita malilimutan. Sunod. Malakas ka pala ah. Wow. Halika, sakay ka dito. Hanggang magdamag tayo dito. Parang luluwa na yung... Ang laki na nito, no? Dyan.
Sakit. Sunod. God said if I eat it, I'll die. Di yan, gagi. Nadali tayo ng beshi natin. Ba't kaya pala malungkot si Beshi Eva? Totoo talaga yan eh. Kasi yan yung huling panahon na namali ang babae. Pagkatapos lagi na silang tama. Canon event yan. Yun talaga yung lore nito eh. Totoo talaga. Totoo yan sa Biblia. Nangyari talaga yan. Kaya di ba di na sila nagkakamali? Kasi ito na yung huling araw nila. Kaya nga natulog ang Diyos pagkatapos nila. Bayan! Kasi tatama na naman sila. Sige, share ko na rin. Pareak memes ko by. Haha, ayos. Okay? Sarad. Lungkot naman yan. Ito pala ang original. Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot Dapat gumanon pala. Ang hirap. talaga ba? Ay, Wala nagagawa yun. Ito yung time na flexible pa yung katawan mo at yung oras mo. Kaya para kang transformer. Hindi mo na magalaw. Hep hep hooray. Hep hep hooray. Malungkot na naman ang beshi ko. Si Willie yan eh. Sunod. Nawawala pa yung maski napapasa pa muna sa Blackboard. Well, babubura ka din pag nalaman ng nanay mo yan. Rest in peace. Rest in peace. Bakit kaya pala malungkot ang beshi ko? Beshi ko sa classroom. Tapos sobrang supportive sila dun sa anak nilang manok. Yoko na. Sunod. Your LGBTQ friend at July 1, 2020. Bakit? Okay, copyrighted! Copyrighted! Hindi! Ito rin si Aura nung lumabas sa CCTV. Hindi! Ako inilisa na. Kaya pala isang buwan ng Pride Month. Kaya pag baklang beshi ko ay mamamaalam na. Sunod. Minsan masakit talaga. Oo nga. Ligo muna kasi may debuff yan eh. Pag maasim yung katabi mo gul eh. Mahirap kumomsat pag may putok na eh. Sunod. Kung sinabi ko maglalaro tayong Counter-Strike, hindi yan yung putokan na yun ha. Okay, Astra. Bumili na lang ako noon ng sigarilyo kaya nabalik na naman ako ng sigarilyo. Kaya pala nag-trend yung lato-lato dahil sa ulo ni Cap. Puta ba't pinapasok mo yung lato-lato? Puta lumayas ka nga dyan. Ito. Gag. Bakit dalawa ulo mo, Cap? Animal. Visit. Laki pa dyan. Gago. Inutil. Puta na. Banglit na galit yung kalbo ko. Sa area ng 7-Eleven. Puta tawag ako ng mga bata ro. Tapos ginaganon yung lato-lato. Ginaganon-ganon. Ang tawag? Kapo! Eh, lato ano ba? Ulo ko ba ang lato-lato? Mga kayo? Pero yung pwede sa mga bata kanina, ang gagwapo. Kaya lang mga bata, minor yun. Ako, kasong abutin natin. Napakanta tuloy si Cap. Kaso. Huwag ka mapapakanta sa kulungan ha, Cap. Ingat ka, solad. Yung tipong napamahal ka na sa alaga mong baboy. Goodbye, P. Literal ang figure, T. Hindi. Meron pa siyang crown. Si Porky. Talagang nalulungkot siya, kawawa naman. Kaya kasi huwag yung papangalanan yung baboy niyo eh. Hindi pa nga siya tapos na naluto na yung ano niya. At the edge of a universe humming a Pero parang sa patay ba? sparkling Ito yung good ending nung hindi inaanod sa baha. Bad. Sarad. ba't malungkot ang beshi ko? Yan namamaki, oy. Kasi malungkot ang lola mo. Oy, safe ba yan? Di ba may bawal yan? Safe ang beshi mo ha, ingatan nyo. Yung pinagtitripan yan. Kaya mo ba binubusog yan kasi magiging ulam na sa tambay? Get tortured or stop overreacting when someone mentions ka. Hindi pwede! Paano pag kumanta na naman si Easy Meal? Ano mag-react dyan? Salay. Tama na po. Oh my God, beshi, okay ka? Bigyan mo ako ng manok. Yung kapitbahay natin binibigyan ng manok eh. Bigyan nyo na kasi ng pagkain yan. Pandi kayo kanain. Sumayaw tuloy. Hey! Tunad. Galing kay Ukay. Wow! Sumabay na't nilat ang bahala. Ang iba nagagawa. Saya naman yan. Kaya lang siguro kung mabigat yung bubuhati mo, feeling ko magiging problema. Oh, grabe naman effort yan, kuya. Extra na yan ah. Trip lang.
Oo, tsaka parang Saya naman nun. Mukha sila mag-jowa. Oh, yung sikap. Ay. Kamatakot akong bahala sa'yo, kuya. Liga rito. Pakisalig. Kuya, wait lang. Naging balyer. Naging dolphin si kuya. Ano ba yan? Bigat magmabigat niya. Mahina ba yung makina nito? Okay lang yan. At least ito, hydrodynamic yung ulo ni kuya, di ba? Sunod. Galing kay Rocky. Kumawa ka naman. Lagyan mo na lechon yan. Dahil bagong bumuha. Kumawa ka naman. Ba't di wala siyang taguan? Kumawa ka naman, boy. Tago nyo na yan bago makita ng tambay. Tago nyo na. Lagyan na rito. Dito ka na sumilong. Bago ka maging pulutan. Oo. Lagyan na dito. Ako naiyakap sa'yo. Halika na. Bawa ka naman. Dad, nalungkot talaga ako. Hayop ka. Yan, masarap nga naman pag umuulan. Tsaka tanghalian. Espesyal na champurado pala yun eh. Ilusyon lang ang lahat, Beshi. So, Beshi ko sa classroom. Nag-print out talaga. At least, diba? Para ganado kang kunin yung susunod na papel sa likod. Di mo alamin mo yung sagot sa multiple choice, pero sana naging choice ka nga niya, diba? Sunod. Panguli. Ito na ba yung ito kasaya? At doon nagtatama sa mga pigati-hati ngayon, diba? Para matapos tayo masaya. Para nagpa-party lang tayo sa boat hall. Kung tayo like, share sa mga pighati niyong friends. At huwag nyo subscribe. Paulo, lamamaalam.